malayo ka tama. Gumamit ng light bro. Wow. Paya. Ginamit agad ang teknik ha. Taaga. Malambot yung gulong ko? Hindi? Ha? Let's go guys! Tinatawag na paahon. Morning! Ito, lakad to. Ayan. Lapit lang. Ito kasi daanan sa park na yun. Nakapos na. Tripod yan pa, tripod. Tripod. Nabali ang likod. Okay. Kami sa... Ay, katakot. Ano pa siya tayo dali nito? May asong malaki ito. Yun o. Over the backwood. May aso nga pre. Narinig mo? Check the mic and make sure it sound right, boys. Yo. 8:22. Sir. Hey, Nyte. Morning. Morning. Kasi Demi.
my God, nakakatakot po. So, ito nga po, no? Kinda lost. Again? Oh my God. Wag yun, bad yun. Yung breakfast ulit nung Monday ba yung biryani? Sarap. Oh. Hindi ka na makita eh, pagdating na dyan, wala na. So, fag. Sabihin niya. Uy! Yots, huwag na ulitin. Ay. Oh my God. It's wrong. My God. Very wrong. Why here? Sus. Very wrong, very wrong. We're not four-wheel drive, no? May aso na naman. May Doberman. May Doberman. Oh. Good morning, Nyte. What's up? Wow. So ito nga po yung guys, yung palasyo, papasok sa palasyo. Grabe, ang foggy. Pero parang flat ako. Diba? Lang yan. Ano yun? Kabilang side. Gumamit ng light bro. Oh, yan po. Pag ihugot lagi parang Ayun. ayun. Nawala yung tunog. Ayun, may kala ko nawala yung tunog. Oo, ito na yung palasyo. Tawagan ko lang si Tito Mac. Hello, Tito Mac, we're here. So, ang ganda po, ano? So, ayun guys, nandito kami sa palasyo ni Uncle. No, ng also known as Bill Palace. sa Bill Palace, no? Yan sa Bill Palace. Yung pala, nasa baba. Hindi, eto nga. Diyan sa gilid meron dyan. So, papasok pa tayo? Hindi tayo papasok sa gate, merong daanan dyan sa gilid. Pakanan. Pakanan. It's Nyte G from the house. 22. Yes. ALPS corner. Yan. Ayan po, nakita nyo ang pag. Anak ng tipaklong. Doon po banda may asong malaki. Kaya mag-iingat kayo. Doberman. Maganda po rin pumunta rito kapag yung sikat na yung araw, kitang-kita nyo yung entrance. Tara na. Saan tayo? Kay Tito Mac. Pag ganun pa tayo. Dito? Oo. Silip mo na. Oo, silip. Oo. Walang daanan. Hindi. Sino mauna? Wala gusto ko. Ikaw mauna. Kasi group naman tayo. Mga Emirates ID tayo. Mga Emirates tayo. Ano tayo? Tabi-tabi tayo ha. Huwag tayo. Emirates ID tayo. Hindi, hiwa-hiwalay tayo para malito siya. Yung dalawa wala. Hiwa-hiwalay. Dalawa. Hindi, ganito. Swerving tayo para pag sniper malito. Ako sige. Garo. Sige. Ang mga lito ito bro. Oo. Kasi naman Ha? tayo tanong eh. Ha? Alphabetical tayo. Ako sumemplang no? Sumemplang ganun gano'n no? Pag di sa dulo, hindi pag ganun gano'n. Party tamaan. Pwede tayo bumalik dito. Oh, alphabetical. Dito sa kabila. Alphabetical from sa likod ha. Pasok natin tayo. Balik na lang para siguro. Pag yan talaga nagwangwang, bahala kayo. Pag gumano nyo na. Patingin bike natin. Ito na pala. Teka magbalik ko doon yung ko. Layo ka tama sa kalagyan. Hindi naman pala. Lagi sila. Lamig. Sound right, boy.
sound right, boys. It sound right, boy. It sound right, boy. Alis na po kami. Mag-almusal na kami pagkatapos nito. Successful Successful ang vulcanizing ni Danilo. at bulkit. Last time natin ipunta natin yan, naplatan din siya, no? Hmm. SiongTV. Alphabetical daw kasi pag napaplatan. Vertical yan. Kumanda na kayo sa mga susunod. Sinong susunod? Wala sana. Ano? Sound good. Big, sound good. Big, sound good. Big, It sound right, boys. Wow, what you call that? Wow. What's that, boss? Paya? Paya. Wow. Paya. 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 Wow, paya. Paanang. Wow. One more. Wow. Ano mga kakainin nyo? It sound right, boys. May experience naman. Wow. Dalawa yung itlog mo, uncle? Dalawa. Malamang. Yan guys, tingnan nyo ha. Sobrang lambot oh. Matanggal ha. Napapahiya ako nito ha. So babalikan ko po kayo mamaya. Kanina mainit yung chai. Malamang. Ba't mainit pa rin yan? Oh my God, Jim. Get into my nerves, Jim. Jim. Good. Very good. Aywa! Blanco ka na. Ayun nga po. Sarap. White. Wow. Sarap. Ano? Ano tayo? Pwede lang dito. Saan tayo, pre? Dito na? Dito na, para direct. Ha? Buto na dito po. Kinain mo? Kinain mo? Tayo na, hindi kinakain nyo, Brad. boy. Big, sound good. Big, sound good. Big, sound good. Big, It sound right, boy.